Mama, makakalimutan mo kaya ako pagdating ng 5 years? Siyempre anak, hindi. Kasi anak ka. O sige, 5 months kaya makakalimutan mo na ako? Siyempre anak, hindi. Kasi anak kita. 5 weeks kaya makakalimutan mo na ako? Sabing hindi, ang kulit mo. 5 days kaya Hindi nga sabi ang kulit naman. Sige mama, pustahan tayo. Makakalimutan mo na ako within 5 seconds. Sige nga. Pusta ako 100, hindi tika malilimutan, bata ka. Oh, ayan oh. Pusta ako. Sige mama, ito. Papapasakin talaga to. Sige, simple lang to. Knock knock. Simple lang. Who's there? Hindi mo alam mama. Nag-husder ka pa nga, alam mo na ako yung nag-knock knock. Oh, di ba sabi ko sa'yo, makakalimutan mo kaagad ako. Ito, sa akin ako. Wow!